man nyo ba yung mga watermark yung video sa TikTok na hindi nyo ma-upload sa Reels dahil tayo makaka-copyright at makaka-violate tayo. Ayan, i-download po natin yung watermarks video downloader sa App Store. Yun din, i-open natin yung TikTok account natin. Punta tayo sa profile at pili po tayo ng video natin na pwede nating i-download. Ayan. I-press natin yung tatlong dot dito sa gilid sa baba para makopy po natin yung link. After that, i-copy natin yung link. Ayan, copy the link. Pagkatapos natin i-copy ang link, punta tayo dun sa dinownload natin. No watermark video downloader. Open natin po iyan. And then i-paste natin yung link sa taas and then download the video. So after pagka-download ng video, ayan na po makikita natin yung video niya. So makikita po natin to sa ating mga gallery sa phone natin. Ayan, doon natin i-check. Wala na po yan watermark, and makita kahit i-play nyo po yan, wala na siyang watermark, kaya solve na.